Naglaro sila ng habulan kasama ang anak ni Sandro. Noong una hindi niya talaga gusto pero nabihag siya sa ngiti ng inosenteng anghel na nasa harapan niya. Hindi ito kawangis ni Sandro, at hindi maipagkakailang maganda ang namayapa nitong asawa. Nang mapagod si Janela ay naupo sila sa damuhan, nagulat siya nang magpakandong ang bata sa kanya, magiliw ang bata at napakagalang. Nakakahiyang ikumpara ang kabataan sa munting anghel na nasa tabi niya. "Friend po kayo ni Daddy, Ate Berna?" Nakatingala nitong tanong sa kanya. Yes, pero hindi kami close." Inirapan niya si Sandro na umiinom ng tubig. "Okay, anak, come here, uuwi na tayo." Inilahad ni Sandro ang kamay nito sa harapan ni Janela, tumayo ang bata at tumayo na rin siya. "Bukas na lang ulit, Ate Berna," nakangiting sabi nito. Lumakad ang mga ito palayo habang nakalingon pa rin si Janela sa kanya, panay ang kaway nito sa gawin niya. Nilingon din siya ni Sandro pero sandali lang, tila wala itong balak na pasalamatan siya. Nang makalayo ang mga ito, ipinasya na rin niyang umuwi na sa mansion, sumakay siya sa kotse niyang nakaparada sa gilid ng kakahuyan. Pumusina siya nang malampasan sina Sandro at Janela sa daan. At sa kanya muling pinatakbo ang kotse niya palayo sa mga ito. Pinuhat ni Sandro si Janela na nakatulog na pala sa sofa. Marahil sa pagod nito sa paglalaro. Hindi niya na pinasalamatan si Berna dahil batid niyang alam na nito kung bakit malamig ang pakikitungo niya rito. Ang naging usapan nila kahapon ang nakikita niyang dahilan. Isa pa, hindi niya ugaling makipagkaibigan sa mga taong hindi niya lubusang kilala. Nang may hatid niya si Janela sa kwarto nito ay nagpasya siyang maglakad-lakad sa labas ng bakuran niya. Tanaw niya mula roon ang mansion ng mga Vasquez. "Sir, hahaba ang leeg ninyo niyan," sabi ni Manong Tasyo nang makita siya nito. Tinawanan niya ang matanda, "Hindi naman siguro, Manong. Gusto ho ba ninyo ng kape?" tanong nito at ibinaba ang timbang hawak nito, galing marahil ito sa kwadra ng mga kabayo. "Manong Tasyo, kilala mo ba si Berna? I mean yung apo ni Doña Belen?" tanong niya rito na may pag-aalinlangan. Umupo ito sa upuang kawayan na nasa tabi niya. "Ang pagkakaalam ko, maganda ang batang yun noon at hanggang ngayon." "Bakit, sir, nililigawan mo ba siya?" "Hindi naman, Manong, wala sa itsura ko naligawan ang mas bata sa akin." Tumawa siya ng payak. "May kasabihan nga tayo, sir, hindi sa edad nasusukat ang tunay na pag-ibig." Tumango-tango siya sa sinabi ng matanda, "Tama ito pero hindi ang tulad ni Berna. Manong, magtimpla ka na lang ng kape, baka kung saan pa mapunta itong usapan nating dalawa." Utos niya rito na nakangiti. Tumalima ang matanda at sinunod siya. Bakit ba niya naisip ang tanungin si Manong? Baka isipin pa nito na interesado siya sa babaeng yun. "Sir," tawag ni Manang Caridad, tumatakbo itong palapit sa kanya, hawak nito ang cellphone niya. "Bakit ho, Manang?" Ibinigay nito ang cellphone niya, "Kanina pa tunog ng tunog, may tumatawag sa inyo." Umalis din ito pagkabigay sa cellphone niya. Binuksan ni Sandro ang cellphone niya at tumambad ang mga missed calls ni Madison at mga messages nito. Si Madison ang secretary niya at kasalo sa kama kapag bored silang dalawa. Wala silang relasyon nito ngunit may namamagitan sa kanilang dalawa. Siya na ang tumawag dito at agad naman nitong sinagot. "What is it?" malamig niyang tanong. "I need you," malambing nitong sagot. "Nasaan ka?" "Nandito sa bahay ko, naked at hinihintay ka." Umungol pa ito habang kausap siya. Sa ginawa nito, ngumisi siya at kinuha ang susi ng sasakyan niya sa bulsa. Ini-off niya ang cellphone niya at inilagay yun sa kanyang bulsa. Eksaktong pasakay siya ng kotse ay lumabas naman si Manong Tasyo. May dala itong 2 tasa ng kape. "Sir, saan ka pupunta?" pahabol nitong tanong. "May aasikasuhin lang ako, Manong. Kapag hinanap ako ni Janela pakisabi babalik din ako kaagad." "Ingat ka, sir," kinagat ni Sandro ang ibabang lobby niya habang matuloy niyang pinatakbo ang kotse patungo sa kabilang bayan kung saan nakatira si Madison. Pagdating niya ay agad siyang pinagbuksan ng gate ng mga katulong nito. Dumiretso siya sa kwarto ni Madison na nasa ikalawang palapag ng bahay nito. Kumatok siya at agad naman nitong binuksan ang pintuan, agad siya nitong hinila papasok at inilock ang pinto, kinindatan siya nito at binasa ang mga lobby. "I want you," bulong nito sa tenga niya, agad niya itong hinapit sa bewang at mariing hinalikan. Ipinasok niya ang dila sa loob ng bibig nito at gumanti naman ito sa ginawa niya.
Tinanggal nito ang suot niyang damit at hinalikan siya nito sa leeg. Ouch! Anes niya dahil sa sensasyong nararamdaman. Dahil sa ginawa nito ay tumigas ang batute niya. You want more? Tanong nito habang hawak ang ibabaw ng pantalon niya. Tinanggal nito ang pantalon niya at lumuhad sa harapan niya. Dinilaan nito ang ibabaw ng brief niya at saka hinaplos ang kumikawalang kahabaan niya. Isinunod nito ang brief niya at halos mabaliw siya, nang isubo nito ang kalahati ng batuta niya sabay taas-baba at nilalaro ng dila nito, hinawakan niya ang buhok nito habang patuloy ito sa pagsubo sa alaga niya. Madison. Iniluwa nito ang ulo ng batute niya at dinilaan ng paulit-ulit. Pakiramdam niya sa sabog na siya sa sobrang sarap. Tumayo ito at hinila siya sa banyo, binuksan nito ang shower at tinanggal ang robe na suot. Lumantad sa harapan niya ang hubad na katawan ni Madison. Itinaas niya ang dalawang kamay nito at hinalikan ang mga labi, pababa sa leeg nito habang hinahawakan ang magkabilang dibdib nito. Sandro, isinunod niya ang malulusog nitong dibdib at sinipsip nito na parang isang gutom na sanggol habang pini-finger ang alaga nito. Sandro, I like it, nagdedeliryong sambit ni Madison. Lalo niyang binilisan ang pag-finger dito. Sandro, I'm coming, lalabas na, sinabunutan siya nito ng masatisfied sa ginagawa niya. Pinatalikod niya ito habang nakasandal siya sa wall ng banyo. As you wish, nakangisi niyang sambit, itinutok niya ang kahabaan niya sa basang lagusan nito, at unti-unting ipinasok iyon dito ng patalikod. You like it? Tanong niya habang binabayo ito. I like it. Binilisan niya ang paglabas-masok sa lagusan nito. Sandro, more, please, you're so good. Lalo niyang binilisan ang pagbayo hanggang sa naabot na nila ang rurok. Sandro, take it inside. Hinugot niya ang kahabaan niya at itinutok sa toilet bowl. Umungol siya matapos mailabas ang katas niya. Lumuhad si Madison sa harapan niya at muling dinilaan ang kahabaan niya. Muling tumigas ang kahabaan niya at sa ginawa nito, hinawakan niya ang ulo ng dalaga at inilabas-masok ang batuta niya sa bibig nito. You're crazy, mahinang sambit niya habang binabayo ang bunganga ng dalagang katalik niya. Muli niyang hinugot ang kahabaan niya sa bibig nito. Ninisihan siya nito, you will love me for this. Muli nitong isinubo ang alaga niya at dinilaan ang dulo noon. I'm coming, Madison. Binilisan pa lalo nito ang pagsubo sa batuta niya hanggang sa labasan na siya sa mismong bibig nito. Malakas niyang ungol habang abala ang dalaga sa paglalaro ng batuta niyang lumalabas sa bibig nito. Tumapat ito sa shower pagkatapos at muli siyang niyakap patalikod. Bakit hindi mo ako magawang mahalin, Sandro? Tanong nito pagkatapos nilang mag-make love. Humarap siya rito, making love to you is all that I wanted to do, nothing else more than this. Humilig ito sa dibdib niya at dinilaan ang mga yon. Stop, Madison, aalis na ako, baka hinahanap na ako ng anak ko. Hiumalukip-kip ito, your daughter. Hindi niya nasabi rito ang pagdating ni Janella dahil hindi naman niya sinasabi rito ang buhay niya, tanging negosyo lamang at make love ang pinag-uusapan nila. Yes, I need to go. Thanks for the time. Lumabas ng banyo si Sandro at isinuot ang mga damit niyang nagkalat sa sahig ng kwarto nito. Sumunod naman ito na walang damit, sanay na siyang nakikita si Sandro sa ganoong itsura. Aalis na ako, seryosong sabi niya nang hindi ito tinitingnan, tinungo niya ang pinto at pinihit ang doorknob. I love you so much, Sandro, sigaw nito bago siya umalis. Hindi na niya nilingon ito at tuluyan ang lumabas ng kwarto nito. Ngunit hinabol siya nito sa labas ng bahay nito, nakasuot lang ito ng robe. Sandro, please stay, pagmamakaawa nito, hinarap niya ito, sorry but I can't. Ngumisi ito at matalim siyang tiningnan, ano ba ang tingin mo sa akin, Sandro? Ito'y, na pwede mong angkinin kapag bored ka, ano ba ako sa'yo, Sandro? Bumuga siya ng hangin at hinawakan ito sa magkabilang balikat. Love yourself, Madison, I'm here because of intercourse only, hindi dahil mahal kita, at yun din naman ang gusto mo, hindi ba? Sinampal siya nito, I'm sorry, huwag kang humingi sa akin ng pagmamahal dahil hindi ko yun kayang ibigay. Sumakay siya sa kanyang sasakyan ngunit pilit siya nitong pinipigilan.
Ngunit pinaandar niya yon at wala itong nagawa nang tuluyan siyang umalis. Kitang-kita niya sa salamin ng sasakyan niya ang ginawa nitong pagsabunot sa sarili habang nakaluhod sa damuhan ng garden nito. I'm sorry, Madison, ginawa na nito ang lahat para sa kanya, isinuko na nito ang lahat para lang mahalin niya ito. Pero hindi niya magawa dahil si Rebecca pa rin ang laman ng puso niya, at hindi niya magagawang ipagpalit ito sa iba. Darwin, bulalas ni Berna nang makita itong nakatayo sa harapan ng gate, kasalukuyan siyang nagpapahangin nang mapansin ang lalaking nakatayo sa harap ng gate nila, nilapitan niya ito at pinagbuksan. Agad siya nitong niyakap ng mahigpit, itinulak niya ito, Darwin, anong ginagawa mo rito? Isa pa gabing-gabi na, teka, nakainom ka ba? Itinulak niya ito. I miss you, I love you, hindi ko kayang mabuhay nang wala ka, sumisinok-sinok nitong sambit. Nalalayan niya ito, mabuti pa, pumasok na lang tayo sa loob. Tumawa ito, na-miss mo ba ako, love? Umiling siya, no, at hindi kahit kailan. Pinisil nito ang ilong ni Berna, you're funny, umayos ka nga, ang bigat mo. Sunod-sunod na busina ang narinig niya mula sa sasakyan na nasa likuran ng sasakyan ni Darwin, nakaharang kasi ito sa kalsada. Nakaakbay sa kanya ito habang nilalapitan niya ang kotse nito. Muling bumusina ang sasakyan. Sandali lang naman. Pulyaw niya rito. Miss, nakaharang iyang kotse ng boyfriend mo. Ganting sigaw naman nito. Pamilyar sa kanya ang boses na iyon, boses ni Sandro. Malalim na ang gabi pero nagagawa pa nitong umalis sa bahay nito. Bigla tuloy pumasok sa isipan niya si Janela, wala itong kasama, kawawang bata. Pinaupo niya si Darwin sa tabi at kinuha ang susi sa bulsa nito. Sana nga lang susi ang mabunot niya, at hindi ang matigas na bagay na ilang beses na niyang nakita. Sandali lang, Mr. Villamor. Ang luwang pa naman ng daraanan mo, singhal niya rito. Kasya pa naman kasi ang sasakyan nito sa daan dahil maluwag pa ang espasyo. Excuse me pero sa pagkakaalam ko, kalsada ito at pwede ko kayong ireklamo. Galit na sabi nito. Inis na pumasok siya sa kotse ni Darwin at iniabante ito papasok ng gate nila. Muli siyang bumaba at itinayo ang ex niya. Sa susunod, pagsabihan mo yang boyfriend mo. Sigaw nito at pinaharurot ang sasakyan nito. Nilapitan siya ni Manang Gloria upang tulungan siyang maipasok sa mansion si Darwin. Tulog na tulog ito kahit ibinagsak na namin ni Manang Gloria sa kama sa guest room. Muling lumabas si Sandro para igarahe ang kotse ni Darwin. Habang inaayos ang kotse nito, napansin niya ang mga roses na nasa loob ng kotse ng dati niyang nobyo. May mga chocolates pa at mga pictures niya na nakalagay sa dashboard ng kotse nito. Pamatak ang luha niya habang nakatingin sa mga roon. Kung sana pinahalagahan mo ako noon, Darwin, sabi niya habang nakahawak sa isang larawan na magkasama silang dalawa at masaya. Sino ba ang lalaking yun? Siya kaya yung ex-boyfriend ni Berna? Tanong ni Sandro sa kanyang sarili habang nakatingin sa refleksyon niya sa salamin. Nasa banyo siya at nakatapat sa shower. Minabuti niyang maligo pagka-uwi niya dahil nag-iinit pa rin ang pakiramdam niya. Hindi kasi niya maiwaksi sa kanyang isipan ang nakita niya kanina. Berna was taking the key from that guy's pants. At hindi niya gustong makita ang eksenang iyon. Muli niyang itinapat ang mukha sa shower habang nakapikit. Bakit ba niya iisipin ang bagay na yun? Ano bang pakialam niya kahit pa mag-make love sila sa harapan niya? It's not his business, at wala siyang dapat ikagalit. Siya itong may kasalanan, itinaboy niya ito. Itinaboy niya ang babaeng sa tingin niya'y gusto na niya. Napailing siya. No. Mariing tanggi niya at isinara ang shower. Lumabas siya sa banyo na walang suot, habang pinupunasan niya ang kanyang basang buhok ng towel. Hinarap niya ang kanyang closet. Tayong-tayo pa rin ang alaga niya na hindi niya masaway. This big bird has its own heart. Pumasok si Sandro sa kwarto ni Janela pagkatapos niyang magbihis. Tulog na ang anak niya, nasa tabi nito ang picture ni Rebecca. Pamantong hininga siya at inalis ang picture frame na yakap-yakap nito. Umupo siya sa tabi ng anak niya at saka inayos ang kumot nito. Hinawi niya ang buhok na nasa pisngi nito at saka hinagkan ang noo ng anak niya. I'm sorry, anak, mahina niyang bulong. Naalimpungatan ito sa ginawa niya.
Kinusot-kusot nito ang mga mata at tumingin sa kanya. Daddy. Kinaplos niya ang pisngi nito. Matulog ka na ulit, anak. Nandito na si Daddy. Ngumiti ito at pumikit ng muli. Daddy, bukas puntahan natin si Ate Berna. Maglalaro kaming dalawa, tapos magpapaturo ako sa kanya. Nakapikit nitong sambit, napalunok si Sandro. Paano niya gagawin iyon? Matapos ang ginawa niyang pambubulyaw kanina rito. Okay anak. Marahan niyang hinaplos ang buhok nito. Muli itong nakatulog ng mahimbing. Tinabihan niya ang anak niya sa pagtulog, nakokonsensya siya sa mga kalokohang pinaggagawa niya. Ngayon niya na-realize na kailangang pagtuunan niya ng pansin si Janella kaysa mga kung anumang mga bagay. Masakit ang ulo ni Darwin pagkagising niya. Naalala niya na pinuntahan nga pala niya si Berna sa probinsya nito. At nandito siya ngayon sa mansyon ng lola nito. Natuwa siya dahil katabi lamang ng hasyenda ng lola ni Berna at hasyendang pinagtatrabahuhan ng kanyang tiyo Tasyo. Kaklase niya ito mula noong high school sila hanggang kolehiyo. At nang niligawan niya ito noong magdebu ito. Sinagot siya ni Berna at siya ang unang naging boyfriend nito. Ilang beses silang humantong sa kama pero never na may nangyari sa kanila. Kahit na pareho na silang nag-iinit, ay hindi pa rin magawa ni Berna na isuko sa kanya ang isang bagay na gusto niya. Kaya naman bumalik siya, gusto niyang bawiin muli si Berna at maging parte muli ng buhay niya. Ngunit sa tingin niya, mahihirapan siya dahil sa laki ng kasalanang nagawa niya rito. 3 taon ang itinagal ng kanilang relasyon, ngunit nagawa niyang lokohin ito dahil hindi nito ibinigay ang gusto niya. Her virginity. Gusto ni Berna na pakasalan muna niya ito bago nito ibigay ang hinihingi niya. Nagalit siya noon, dahil hindi niya matanggap na naapakan ang ego niya, dahil sa pagtanggi nito sa kanya. Paglabas niya ng kwarto ay sinalubong siya nito. Nakahalukip-kap ito sa harapan niya at nakataas ang isang kilay. Makakaalis ka na, hindi alam ni Lola Belen na nandito ka. Isa pa tapos na tayo, hindi ba? Kaya wala kang karapatan pang lapitan ako, seryosong sabi nito at saka inihagis ang susi ng kotse niya. Tinalikuran siya nito ngunit mabilis niya itong niyakap sa likuran. Bumalik na tayo sa dati, Berna. Hindi ko kayang mawala ka sa buhay ko, mahal na mahal kita. Pumalag si Berna at marahas siya nitong itinulak. Ang kapal naman ng mukha mo para sabihin yan sa akin. Ano ka, matapos kitang mahuling nakikipaglampungan sa iba, heto ka ngayon, nakatayo sa harapan ko na para bang wala lang lahat ng mga ginawa mo. Darwin, nang umalis ako sa Manila, malinaw na sa akin na wala na talaga tayo. Nung una, hinintay ko pa na sundan mo ako, dahil ako yung mahal mo at hindi ang babaeng yun. Pero habang tumatagal, nare-realize ko na, sinasayang ko lang ang oras ko sa'yo. Kaya ngayon, please, umalis ka na. Love, kaya nga ako nandito para kausapin ka. At, bumawi sa ginawa ko sa'yo. Please give me one more chance. I love you so much. I'm sorry, ilang ulit na kitang pinagbigyan. Umalis ka na, Darwin. Pagtatiboy nito sa kanya. Tinalikuran siya nito. Huwag ka nang babalik. Pagkatapos nitong magsalita ay tumakbo ito paakyat ng hagdanan. Nilapitan siya ng katulong nito. Sir, salamat, manang. Pakisabi na lang kay Berna na babalik ako. Sinulyapan ni Darwin ang hagdan at tiningala ang kwarto ni Berna na nasa itaas, bago siya tuluyang lumabas ng mansyon ng mga ito. Daddy, hindi pa ba tayo papasok sa loob? Tanong ni Janella habang niyugyug siya nito sa braso. Nilingon ni Sandro ang anak na nakaupo sa tabi niya. Nakasimangot na ito dahil kanina pa siya inaayang pumasok sa loob ng mansyon ni Berna. Nagpa siya siyang bumaba sa kotse at inalalayan niya ang anak sa pagbaba. Eksaktong palabas naman ang katulong ni Berna, tatawagan na sana niya ito nang biglang may lalaking naglalakad kasunod nito. Nangunot ang noo niya, ito yung lalaki na kasama ni Berna kagabi. It means na dito talaga natulog ang lalaking iyon. Sabi na nga ba tama ang kutob niya na ito ang ex-boyfriend ni Berna o di kaya boyfriend pa lamang nito? Hinawakan ni Janella ang kamay niya. Daddy, let's go. Nagmamaktol na ito. Ihahatid lang kita rito pagkatapos sa sunduan kita mamayang hapon. Okay ba yon, anak? Nangislap ang mga mata nito. Okay na okay.
Hindi niya malaman kung bakit malapit ang loob ni Janela kay Berna. Hindi kaya nagayuma na rin nito ang anak niya. Nagayuma sa isang tingin, mapang-akit na tingin. Lumabas ang lalaki sakay ng kotse nito. Nakita naman kami ng katulong at lumapit ito sa amin ni Janela. Sir Sandro, pulalas nito nang makilala siya. Si Berna ho, manang? Tanong niya. Tumingin ito kay Janela. Nasa kwarto po niya, pumasok po kayo sir, tatawagan ko lang si ma'am. Ang ganda-ganda naman ho ng batang kasama ninyo, sir. Lumakad kami kasunod nito. Anak ko ho manang. Tumanggaw tango ito.